Magandang araw mga sounds. Ito, meron nga pala akong bagong gawang Bluetooth speaker. Ayan yung itsura nya. Bali, kagagawa ko lang pala na ito kahapon. Sa sound test po natin siya. Pero bago po natin sa sound test, ito po pala yung mga laman nya. Ang ginamit ko po dito yung Twitter, itong K-Audio. Ayan, ito po siya. Bali, ito yung box nya. K-Audio na dome tweeter, 100 watts, 8 ohms. Ayan, Concert po ito, brand ng Concert. Ayan. Tapos sa speaker naman muna niya, ginamit ko dito ay ayan siya, 6 inches, 6 and a half. Ayan, 6.5 inches Pro PW620. Ayan. Ano nga pala to, 200 watts na 6.5 inches. Ayan. Hindi lang nakalagay dito sa box niya yung watts niya, pero 200 watts nakalagay doon sa likod ng magnet. Tapos nga pala yung ginamit natin dyan na amplifier, ayan, Bluetooth din siya, Sakura. Ayan. Malit lang siya, halos isang dangkal lang. Ayan. Ayan. Ito na yung box niya, lit lang. Ayan. AB993UB. Ayan, 80 watts per channel. 2-way po yan. Ayan, Sakura. Ayan, max power output nya AC to 20 volts, 80 watts times 2. Max power output DC 12 volts, 60 watts. Pero walang makitang sakit ng 12 volts dyan eh. Sa mga nakakaalam naman po dyan, paki-comment naman kung paano paganahin yung 12 volts dito sa amplifier na to. Meron na rin siyang 5 channel, USB, SD port. Ayan. Tapos FM, 2 microphone input, built-in 2 inches fan. Ayan, itsura po niya yan. Ayan. Meron siya ritong bass, mid, treble, balance, master volume, echo, mic tone, volume 1, volume 2, mic input, mic 2. Ayan ba, naka-input yung mic 2. Ni-skeleton ko na lang, tatama rito sa salamin eh. Hindi ko masya yung pinaka-jack nya. Gamit nga pala ako ng wireless mic na Kevlar, yung URX2 ng Kevlar. Yan, gamit ako sa dito ng fiberglass. Tapos sa kanyang likod, ito siya, ginawa ko lang dyan. Yan. Yan, open yung lagayan ng speaker. Pero ito nabubuksan din, hindi ko lang nagagawa. Ayan. Yes. Meron siya ritong dalawang terminal, left and right terminal na speaker. Tapos meron din siyang pwedeng jack, audio input. Ayan, left and right. Tapos ayun, wala nga yung 12 volts dito. Sa antena ng FM, wala talaga makita ng 12 volts dito. Parang sasaksaan ng 12 volts. Kaya kung may magtatanong nga pala kung magkano naubos ko rito, nasa 3,600 yung speaker, dalawang speaker na yan, dalawang tweeter, amplifier, pwera tong hindi kasali tong wireless mic. Tapos yung box ako na lang gumawa. Ayan, sound test po natin siya. This is Paulukens production from BNP.
PNP. Oh. Ayan mga ka-sounds. Narinig niyo yung tunog. Bali okay din naman siya. Tinesting ko na rin to sa pang karaoke sounds. Okay din naman. Maganda rin. Budget meal lang din naman, no. Kung meron kayong tirang plywood, madali lang naman gawin to. Tapos babudget lang kayo ng 3,600. Ayan, makabuo na kayo ng ganyan. Kung meron kayong kritasong plywood. Ayan. Tapos pwede naman din dito wired mic. Ayan. Meron lang akong extra wireless, kaya yun na nilagay ko diyan. O ayan, hanggang dito na lang mga sounds. Sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat.